Surprise inspection naman isinagawa sa mga jeep at bus terminal sa Alaminos City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ng biglang inspeksyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 1 sa mga jeep at bus terminal sa Alaminos City bilang bahagi ng pinaigting na pagbabantay sa kaligtasan ng mga pasahero at pagsunod ng mga pampublikong sasakyan sa umiiral na regulasyon. Kasabay ng inspeksyon sa mga terminal ay sinagawa rin ng roadworthiness check ng mga pampublikong sasakyan upang matiyak naman ang maayos na kondisyon ng mga ito bago bumiyahe. Sinuri rin ang pisikal at mekanikal na kalagayan ng mga sasakyan, gayon din ang kompletong dokumento na kinakailangan para sa operasyon. Layunin naman ng aktibidad ng mga siguro na ligtas, maaasahan at sumusunod sa pamantayan ng mga pampublikong sasakyan na bumabiyahe sa lungsod, lalo na sa mga terminal na araw-araw ginagamit ng mga commuter. Ayon sa LTFRB Region 1, patuloy ang pagsasagawa ng ganitong mga inspeksyon sa iba't ibang lugar sa rehiyon upang mapanatili ang kaayusan sa pampublikong transportasyon at maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.